Kitang-kita yung mga fish. O, si Mimo. Ay. Finally, na solo ko siya. Hindi tayo papatalo. What did I do to deserve this? By the dogs. Yay! Where is Claire? Muni-muni yan. Yay! Ano ng energy? Yes, yes. Uy, ang ganda. Para siyang mirror, oh. Ganda, oh. Para lang siyang mirror. Pakita ko sa inyo yung view. Ayan, no, kitang-kita yung mga fish. O, si Mimo. Ay. Finally, na solo ko siya. Sa namin nagpipicture kanina pa. But, hindi tayo papatalo. So, oh my God. Wow. Okay.
What did I do to deserve this? Our model for today. Ganda ng lighting. Cheers! And I am terrified.